Nakangiti kong hinaplos ang aking wedding gown na nasa ibabaw ng aking kama, bukas na ang kasal ko, at hanggang ngayon ay hindi pa rin ako makapaniwala na ikakasal na ako sa lalaking mahal ko. It was a dream came true for me. Pangarap ko talaga ang makasal sa lalaking mahal na mahal ko at bukas na mangyayari ang bagay na yun. I'm very excited. Napatigil ako sa paghaplos sa aking wedding gown nang marinig ang sunod-sunod na pagtunog ng doorbell. It's already 10 in the evening, wala naman akong inaasahang bibisita sa akin ng ganitong oras. Pagbukas ko ng pinto ay ang mukha ng best friend kong si Steven ang bumungad sa akin, may dala itong isang bote ng whiskey. Let's drink, my best friend, let's celebrate your last night as Mace. Nakangiti niyang bungad sa akin at itinaas pa ang whiskey. Hindi ko naman mapigilan ang mapairap, seryoso, hay naku. Akala ko naman kung sino na. Hello, hindi ako pwedeng uminom ngayon, no? Kasal ko kaya bukas at baka malate pa ako ng gising. Hindi naman tayo magpapakalasing, kwentuhan lang tayo saglit. Hindi ka pa nga ikinakasal pero parang ayaw mo na agad akong makasama. I'm your best friend, 10 taon na tayong magkaibigan. Alora, sige ka, magtatampo talaga ako sa'yo. Oo na, pumasok ka na. Lumaki ang ngiti ni Steven at tila nagliwanag ang mukha. Mabilis itong pumasok sa loob ng apartment ko at dumiretso sa kitchen dala ang whiskey. Napailing na lang ako, pumasok muna ako sa kwarto at ibinalik sa pagkakahanger ang wedding gown ko bago sumunod sa kitchen. Si Steven ay 10 taon ko ng kaibigan at dati kong kapitbahay. Lumipat lang ako ng apartment nang maging kami ni Eugene. Ayaw kasi niyang magkalapit ang bahay namin ni Steven. Kasi daw ay nagseselos siya at pakiramdam niya ay may gusto sa akin si Steven kahit ang totoo ay wala naman, sadyang malapit lang talaga kami ni Steven sa isa't isa. Because we are best friend, at hanggang doon lang talaga. Heto, uminom tayong dalawa para sa huling gabi mo bilang dalaga kong best friend. Ibinigay ni Steven sa akin ang isang baso ng whiskey. Basta konti lang iinumin natin, ha? Kasal ko bukas at ayokong mahuli dahil sa hangover. Kawawa naman ang groom ko kung sakali. Yeah, sure, saglit lang naman, uuwi rin ako agad. I just really want to congratulate you because finally you're getting married tomorrow. Ngumiti sa akin si Steven at itinaas ang baso, binabati kita, aking matalik na kaibigan. Thank you, pinagbangga namin ang aming mga baso at sabay na tinungga ng inom ang whiskey. Delicious, kumento ko matapos lumagok ng whiskey. Congratulations ulit, Alora Elizalde. Hindi ko mapigilan ang mapairap sa pagbigkas niya ng buo kong pangalan. Thank you again, Mr. Steven Altagracia. Nang maubos ko ang binigay niya ay mabilis niyang sinalinan muli ang baso ko, at dahil nagugustuhan ko na rin ang lasa ay agad ko itong ininom ng walang pag-aalinlangan. Makalipas ang ilang sandali ay napahilamos na lang ako sa sarili kong mukha nang makaramdam ng kakaiba sa aking katawan. Parang ang init, hindi ko ma-explain ang katawan ko. Ayos ka lang ba? Tanong sakin ni Steven. Steven, I feel like my body is burning, I can't explain, it's hot, parang may humihilab sa loob ng katawan ko. Saglit na natigilan si Steven pero maya-maya ay bumuntong hininga siya. Take a bath, baka sakaling mawala. Bale wala niyang sagot sa akin bago inabot ang bote ng whiskey at naglagay muli sa kanyang baso. Nakasimangot naman akong tumayo sa aking kinauupuan. Sige, maliligo lang muna ako, pwede ka na ring umuwi, pasensya ka na at hindi na kita masasamahan pang uminom. Tatapusin ko lang ito bago ako umuwi, sagot ni Steven. Tumango lang ako sa kanya at patakbo nang lumabas ng kitchen at pumasok sa loob ng kwarto ko. Diretso akong pumasok ng bathroom, pagpasok ko ay agad kong hinubad ang aking saplot sa katawan at binuhay ang shower. While taking a shower, I couldn't stop frowning and rubbing my own body. I don't understand what's going on with myself, kaunti lang naman ang nainom ko. At hindi naman ganito ang pakiramdam ng isang lasing, pero bakit ganito, parang may kakaiba talaga sa katawan ko. Pagkatapos kong naligo ay agad kong inabot ang tuwalya at binalot sa buhok ko, itinapis ko naman sa katawan ko ang isa. Napakagat pa ako sa gilid ng aking lobby at napahaplo sa aking dibdib at leeg bago lumabas ng bathroom. Paglabas ko ay nagulat pa ako nang makita si Steven.
Nakaupo na ito sa aking kama habang nakatitig sa kanyang hawak na cellphone. Steven, bakit narito ka pa? Napaangat naman siya ng tingin nang marinig ang tanong ko. I just wanna say goodbye to you before I leave, sagot niya at agad na kumunat ang noo sa akin. Are you trying to seduce me, Alora? Mabilis naman akong umiling. No, of course not. Muli akong napakagat sa aking lobby at pinagbangga ang dalawa kong hita habang nakatingin sa kanya. Steven, what happened to my body? I can't explain. Tumikim si Steven at ibinulsa ang hawak na cellphone bago tumayo at naglakad palapit sa akin. Itulog mo na lang yan, you might just be drunk, aalis na ako. He smiled at me and approached his face to give me a goodbye kiss on the cheek, pero parang nagkaroon ng sariling buhay ang mga kamay ko at agad na hinawakan ang kanyang mukha, sinalubong ko ng halik ang kanyang lobby. Nagulat si Steven sa ginawa ko pero mabilis din niyang hinawakan ang likod ng ulo ko at tumugon sa halik ko, iniyakap na rin niya ang kanyang isang braso sa baywang ko. Parang nawala naman ako sa tamang katinoan at nakipaglaban na lang ng halikan sa kanya. Hindi ko na namalayan pa ang pagkahulog ng tuwalya sa katawan ko dahil sa pagbaklas ni Steven dito. Binuhat niya ako habang sige lang ang paglaban ng halik sa akin na parabang uhaw na uhaw, hanggang sa naramdaman ko na lang ang paglapat ng likod ko sa malambot na kama. Bumitiw ng halik si Steven at pinasadahan ng tingin ang hubad kong katawan, pansin ko ang paggalaw ng kanyang Adam's apple dahil sa kanyang magkasunod na paglunok. You're so hot, baby, malamyos niyang sambit na tila naging musika naman sa aking pandinig. Makikita ang labis na pagnanasa sa kanyang mga mata habang nakatitig sa aking hubad na katawan. Please touch me, mapang-akit kong sabi na parang wala na sa sarili. You don't have to please me, baby, because tonight, I will mark you as mine. I will kiss you, make love to you, again and again until the sunrise wakes you up. Matapos niyang bigkasan ang mga katagang iyon ay saka niya ako hinalikan sa aking noo, sa aking mata na sandali kong ikinapikit, at sa bridge ng aking ilong, bago muling bumaba ang halik niya sa lobby ko at muli itong sinakop. Habang hinahalikan niya ako, ang isa niyang kamay ay dumampi sa hubad kong katawan. Napaungol ako, hindi ko mapigil ang mapaungol lalo na nang bumaba ang halik niya sa leg ko. Hanggang sa hinawakan na niya ang kaliwa kong dibdib. Eugene, napatigil naman siya sa paghalik sa akin at kunot ang noo na tiningnan ako. Hindi ako ang fiancé mo, ako si Steven Altagracia, ang lalaking nabaliw sa iyo sa loob ng 10 taon. Kumunat ang noo ko at sinubukang abutin ang mukha niya. Pakiusap, halikan mo ako, gusto ko ang iyong mga lobby, ang iyong katawan. Gusto kong maramdaman mo sa loob ko, ekes na lang kita kapag hindi mo nabanggit ang pangalan ni Eugene. I'm Steven, baby, my name is Steven. Okay, kiss me now, Steven, touch me please, touch my whole body. I will, baby, you are mine, no one can steal you from me, over my dead body, I don't care if you hate me tomorrow, basta ang mahalaga ay akin ka at hindi na mapupunta pa sa iba. Hinubad niya ang kanyang saplot bago niya ako hinigan at muli akong hinalikan sa lobby. Parang nabitin pa ako nang pakawalan niya ang lobby ko at napunta naman sa aking pangapababa sa aking leeg. Napakislat ako nang dilaan niya ang leeg ko bago ito pinanggigilan. Matapos siyang mag-iwan ng marka sa leeg ko ay saka bumaba ang kanyang halik sa dibdib ko. Nang magsawa na siya ay bumaba na ang kanyang halik sa tiyan ko. Para akong nakukuryente sa bawat lapat ng kanyang labit dila sa balat ko. Nang muli akong mapaliyad ay agad niyang sinalo ang baywang ko at pinisil. Hanggang sa bumaba sa aking pangupo. Isinuot na niya ang kanyang ulo sa pagitan ng hita ko, at muntik na akong mapasigaw ng sakupin ng lobby niya. Hindi ko napigil ang kagat-labi ng halikan at laruin ang dila niya. Steven, ungol ko habang hawak ang ulo niyang nakasubsob sa pagitan ng hita ko. Para siyang wala sa sarili na sinamba ang katawan ko. Tanging ungol lang ang kumawala sa bibig ko, muli siyang pumantay sa akin, hanggang sa may naramdaman na akong matigas na bagay na pilit na pumapasok. It hurts, napasimangot ako, parang may iyak na. Dahan-dahan siyang tumawa at hinalikan ako sa noo. Alam kong masakit, I'm sorry for hurting you tonight, baby.
Napahikbi na lang ako ng tuluyan na niyang ibinaon sa loob ko. Matapos niyang ipasok ay hindi muna siya gumalaw, sinakop niya ang lobby ko at marahan akong hinalikan. Nang tumugon na ako ng halik sa kanya ay saka siya marahan na gumalaw sa ibabaw ko. Once again, napahikbi ako, ramdam ko ang sakit sa pagitan ng mga hita ko. Stop crying, baby, the pain is only for a short time, just a little bit of patience, pinaulanan niya ako ng halik sa mukha. Ilang sandali pa nang gumalaw siya sa ibabaw ko ay wala na akong naramdamang sakit, konting sakit na lang. Napahigpit ang yakap ko sa kanyang katawan, please, hurry up, faster. Alora baby, I'm crazy in love with you, sweetheart, this is heaven, a dream came true, I love you. Mahal ko, matagal na akong baliw sa'yo, Alora. Napakagat lobby na lang ako, rinig na rinig sa loob ng tahimik na kwarto ang lagitlit ng kama at tunog ng banggaan ng aming katawan. You are mine, Alora, akin ka lang, baby, you are mine, only mine, I'm sorry kung pinainom kita ng ganoong klaseng gamot, hindi ko pinagsisihan, at hindi ako magsisisi kailanman, ito lang ang tanging paraan para maaga kita, baby. Wala na ako sa aking katinoan, wala na ako sa tamang pag-iisip, hindi ko na alam ang nangyayari sa akin, tuluyan na akong nawala sa aking huwesyo. Napahawak ako sa sarili kong ulo at napangiwi dahil sa pagkirot nito. I slowly opened my eyes, maliwanag na sa buong silid, muli akong pumikit at napahikab bago nagunat-unat ng katawan, but I immediately stopped when my hand hit like a human body. I opened my eyes again and looked beside me. Ganoon na lang ang paglaki ng mga mata ko sa gulat nang makita ang payapang mukha ng best friend ko na mahimbing na natutulog sa tabi ko. What the hell? Bumalikwas ako ng bangon at malakas na napasigaw nang makitang nakahubad pala ako. Not only me, but also the person beside me was also naked. Nagising naman si Steven sa pagsigaw ko at agad na napamulat ng mata. Why are you shouting? Hindi ito totoo, isa lang itong bangungot. Pinagkurot ko pa ang pisngi ko para lang magising sa pag-aakalang nananaginip lang ako, pero hindi, dahil talagang totoo ito, hindi na ito panaginip. Napaiyak ako nang ma-realize ko ang totoong nangyari kagabi sa pagitan namin ng best friend ko. Hindi ito maaari, napabalikwas naman ng bangon si Steven nang marinig ang paghagulgol ko. Hey, Alora, why are you crying, are you okay? He asked me with his innocent voice. Napayakap ako sa kumot para takpan ang hubad kong katawan. Ano bang nangyari? Bakit tayo nakahubad? Steven, I can't remember what really happened last night. Sandaling natigilan si Steven at parang nagulat din nang ma-realize niyang nakahubad pala kaming pareho. What happened? Why are we both naked? Alora, mabilis na itong tumayo at pinulot ang mga nagkalat niyang kasuutan sa sahig. Agad naman akong umiwas ng tingin at napahigpit ang yakap sa puting kumot. I don't know, Steven, I don't remember anything. Wala din akong maalala, Alora, I'm sorry for what happened. Steven sits next to me after wearing his boxer. Stop crying, it's already happened. Wala na tayong magagawa. Inis kong tinabig ang kanyang kamay ng haplosen niya ang pisngi ko. Don't touch me, stay away from me. Hush now, don't cry anymore, pananagutan na lang kita. I will marry you, I'm ready to take responsibility for what happened to us. Hindi ako makapaniwala na agad na napatingin sa kanya. Are you out of your mind? Steven, I have a boyfriend and we're going to get married today. Napatigil ako sa pagsasalita ng may maalala. Kasal na pala namin ngayon ni Eugene. When I looked at the hanging clock, it was already 10 in the morning. 4 na oras na lang ay kasal na namin ni Eugene. I'm sure sa mga oras na ito ay on the way na sina mommy kasama ang mag-aayos sa akin. I quickly get off the bed while holding the blanket tightly. Napangiwi pa ako nang maramdaman ang biglang pagkirot sa pagitan ng hita ko. Ano pang hinihintay mo? Umalis ka na dito bago pa makarating sina mommy. Sigaw ko kay Steven. Nakatayo lang siya. Pinagmamasdan ang bawat kilos ko, pero hindi siya sumagot at umirap lang. Umalis ka na Steven, baka maabutan ka pa ni mommy rito, kasal ko ngayon at ayokong masira dahil sayo, sabay sigaw ko at inis na naglakad palapit sa banyo.
Hahawakan ko na sana ang doorknob nang may biglang pumihil sa braso ko mula sa likod. Do you just ignore what happened to us, Alora? Hinawakan ako ni Steven sa magkabilaang balikat at pinaharap sa kanya. I can marry you, nakahanda akong panagutan ka. I'm ready to face your parents and tell them what happened to us. Pagak naman akong natawa at inis na binaklas ang kamay niya sa pagkakahawak sa balikat ko. Pwede ba, Steven? We only made one mistake. Pareho tayong walang alam, parehas nating hindi ginusto ito, kaya umalis ka na ngayon din, please lang. You're wrong, Alora, mali ka. Kung ano man ang nangyari sa atin ngayon ay ginusto ko. I planned it, I prepared for it. Agad na namilog ang mata ko sa narinig. I couldn't help myself and slapped him hard on both cheeks. Sa lakas ng sampal ko ay namula ang kanyang makinis na pisngi at nagkaroon ng bakas ng palad ko. How dare you, pinagkatiwalaan kita. Paano mo nasabi yan? You are my best friend. Pinagbayo ko na ng kamao ko ang kanyang dibdib. You fooled me? Paano mo nagawa sa akin ito? Best friend tayo. Di ba? You are my best friend. 10 years tayong magkaibigan, Steven. Wala na akong pakialam sa pagkahulog ng kumot sa katawan ko. I just punched Steven's chest again and again. I hate you. I hate you so much. You fooled me. Mangiyak-ngiyak kong sigaw habang patuloy sa pagsuntok sa kanyang dibdib. Alora just stayed standing in front of me and took all my punches and slaps on him, ni hindi man lang siya umilag sa mga sapak ko sa kanya. I hate you, Steven, I hate you. Sobra ka. Natahimik siya hanggang sa hinila niya ako palapit sa kanya at niyakap ako ng mahigpit. Stop crying please, baka mamaga na yang mga mata mo. Oo na, kasalanan ko ng lahat. Tahan na, please. Nagpumiglas ako sa kanyang mga bisig. Bitiwan mo ako, I need to take a shower, kasal namin ngayon ni Eugene, hindi ako pwedeng malate. Pero mas lalo niya lang hinigpitan ang pagyakap sa akin nang marinig ang sinabi ko. Ano ba, bitiwan mo sabi ako, ayoko, hindi kita bibitiwan. Sabihin mo munang aatras ka na sa kasal nyo ng Eugene na yun bago kita bitiwan. Talagang nababaliw na siya, nawawala ka na sa sarili, you're crazy, Steven. Tama ka, baliw na talaga ako, Alora, I'm crazy in love with you, mahina niyang sagot habang yakap pa rin ang mahigpit ang hubad kong katawan. No matter what you say or do, I'm gonna marry Eugene. I don't love you, Steven, and I don't want to love you forever. Nakakasuklim ka. Inis kong sinipa ang paa niya, pero hindi man lang siya nagpatinag sa kanyang kinatatayuan at parang linte pa ring nakayakap sa akin. Alam ko, hindi mo na kailangan pang ipamukha sa akin yan. I already knew, Alora, alam ko naman na yung Eugene na yon ang gusto at mahal mo, but I don't care. I still love you. I am madly in love with you. Panayang pumiglas ko habang sige naman ang paghigpit ng yakap niya sa akin. At dahil hindi ako makawala sa higpit ng yakap niya, wala akong choice kundi kagatin ang balikat niya. Sunod-sunod siyang napamura dahil sa pagkagat ko, pero hindi pa rin siya bumitaw ng yakap sa katawan ko. Natigilan lang kaming dalawa sa paglalaban sa isa't isa nang marinig ang boses ni Mommy na papalapit na sa kwarto ko. Baka tulog pa, gigisingin na lang natin, rinig kong sambit ni Mommy. Alam mo namang tulog mantika si ate, Mom. Kaya wag ka nang magtaka kung ganitong oras ay tulog pa, sagot naman ang boses ng bunso kong kapatid na babae. My mom knows my password, kaya madali siyang makapasok ng apartment ko kahit hindi pagbuksan ng pinto. Binitiwan naman ako saglit ni Steven at mabilis na dinampot ang nahulog na kumot bago binalot sa aking hubad na katawan at saka ako muling niyakap ng mahigpit. Sakto namang bumukas ang pinto ng kwarto ko. Surprise! Hindi na naituloy ni Mommy ang pagsigaw. Surprise nung nakita niya kami. Parang sila pa yung nagulat imbes na sorpresahin ako. Napaawang ang lobby ni Mommy kasama ang kapatid kong babae. And also my boyfriend's sister and her mother were surprised at what they saw. Hindi ako nakapagsalita at bumagsak na lang ang mga luha ko habang nakayakap pa rin ako sa lalaking kinaiinisan ko ngayon. Nang makarecover ang mommy ni Eugene sa pagkagulat ay agad itong napailing-iling na tila na-disappoint sa naabutan, she quickly left the room with her daughter. Sunod-sunod namang tumulo ang luha ko at tuluyan ang napahikbi dahil sa kahihiyan.
Mommy, I'm sorry, I'm really, really sorry. Paulit-ulit kong sambit habang umiiyak ng nakayuko, nakabihis na ako at nakaupo na ngayon sa kama ko habang haplos ni Mommy ang likod ko para patahanan ako sa pag-iyak. Kasalanan ko po lahat, tita, handa naman po akong panag-utan si Alora kung mamarapatin niyo. I can marry her? Ani Steven na nakatayo sa tabi ng kapatid kong walang kibo at nakatingin lang sa akin. Lumabas ka muna, iho, mamaya na tayo mag-usap, kakausapin ko lang muna itong anak ko. Sige po, tita, magalang na sagot ni Steven bago lumabas ng pinto. Naiwan naman kaming tatlo ni na Mommy at ng kapatid ko sa loob ng kwarto. Mommy, paano kung hindi matuloy ang kasal namin ni Eugene? Kakausapin ko si Eugene, anak, kaya tumahan ka na. Sabihin mo sa akin kung ano ba talaga ang nangyari sa inyong dalawa ni Steven. He fooled me, Mom. Nagising na lang ako na may nangyari na sa aming dalawa. Nagising na lang ako na pareho na kaming hubad sa kama. Pero impossible naman na pinagsamantalahan ka ni Steven, anak. I know him very well, he is a good guy. Matagal na namin siyang kilala ng daddy mo, at isa pa matalik kayong magkaibigan. Marahas akong umiling, he is not a good guy, Mom, he's an evil, niloko niya ako. Ang bait kaya ni Kuya Steven, gwapo't macho pa kumpara kay Kuya Eugene, sabat ng kapatid ko bago patakbong lumabas ng kwarto. Huwag mo na lang patulan ang kapatid mo, gusto mo bang tawagan ko si Eugene ngayon at kausapin? No, Mom, I'm afraid, paano na lang kung umatras siya sa kasal namin? Kung talagang mahal ka niya ay tatanggapin ka niya kahit na maging sino ka man. Kaya ang mas mabuti pa ay ayusin mo na ang sarili mo at pumunta tayo sa bahay nila para kausapin si Eugene. Tumango ako at tipid na ngumiti kay Mommy, thanks, Mom. Ngumiti lang si Mommy sa akin bago lumabas ng kwarto. Pagkalabas ni Mommy ay agad kong inayos ang sarili ko at naglagay ng kaunting makeup sa aking mukha. Isang off-shoulder dress na hanggang tuhod lang ang haba ang napili kong suotin at pinarisan ko lang ito ng isang heels na 2 inches lang ang taas. Nang makitang okay na ang sarili ko ay lumabas na ako ng kwarto, buti na lang paglabas ko ay ang kapatid kong si Monica na lang ang nadatnan ko at si Mommy, wala na si Steven na kinahinga ko naman ng maluwag. Habang nasa biyahe kami ay hindi ko mapigilan ang kabahan, ano na lang ang sasabihin ko kay Eugene, pakakasalan niya pa kaya ako? Sobra akong kinakabahan, alam kong sobra akong mahal ni Eugene, pero hindi ko alam kung ano ang magiging reaksyon niya oras na malaman niya ang nangyari sa amin ni Steven. Mommy, si Daddy po nasaan? Tinawagan ko na ang daddy mo at sinabing pumunta siya sa bahay ni na Eugene. Nasabi niyo po ba kay Dad ang nangyari? Kinakabahan kong tanong na agad namang ikinatango ni Mommy. Siya na raw ang baalang kumausap kay Eugene, kaya huwag ka nang mag-alala pa. Pagdating namin sa bahay ni Eugene ay agad kaming pumasok ni na Mommy. Halos manginig ako sa kaba habang naglalakad papasok sa loob ng Almarines Mansion, ang bahay ng parents ni Eugene. Papasok pa lang ako sa pinto ng mansion nang bigla na lang akong sinalubong ni Eugene ng mahigpit na yakap. Hindi ko na mapigilan ang mapahikbi. I'm sorry, Eugene, hindi ko sinasadya. Hinaplos niya ang likod ko. It's okay, nabanggit na sa akin ni Mommy ang naabutan niya sa apartment mo. Pero may tiwala naman ako sa'yo. Kaya sayo lang ako makikinig. Para akong nabuhayan ng loob at bumitaw ng yakap sa kanya, sasabihin ko sayo lahat, hindi ako maglilihim kahit kaunti, I promise. Ngumiti si Eugene sa akin at marahas na tumango bago bumaling kay Mommy, tita, kakausapin ko lang po si Alora saglit. Napatango naman si Mommy, kaya agad akong niyaya ni Eugene na umakyat sa kanyang kwarto. Pansin ko pa ang masamang tingin ng kanyang mommy na nakasalubong namin sa hagdan. Alam kong masama ang loob nito sa akin dahil sa naabutan, but I understand, may karapatan siyang sumama ang loob sa akin dahil sa nakita niya. Sino ba naman ang matutuwa kung makita mo ang mamanugangin mong nakahubad at may kayakap pang ibang lalaki, kahit sino naman ay magagalit talaga. Pagkapasok namin sa loob ng kwarto ay agad akong pinaupo ni Eugene sa kanyang kama at naupo naman siya sa tabi ko. Okay, babe, now, tell me what really happened. Nagising na lang ako nang nakahubad katabi si Steven, hindi ko maalala kung ano ba talaga ang buong nangyari. Basta ang natatandaan ko lang ay nag-doorbell si Steven sa apartment ko at pinagbuksan ko. May dala siyang isang bote ng whiskey,
sabi niya gusto niya lang akong i-congratulate sa huling pagkakataon. Kaya ayon, uminom kaming dalawa, at hanggang doon lang talaga ang naaalala ko. Nagising na lang akong hubot-hubad katabi siya. Napakuyom naman ng kamao si Eugene nang marinig ang paliwanag ko. Sabi ko na nga ba't masama ang kutob ko sa lalaking yun, pansin ko ang mga tingin na binibigay niya sa'yo. Kaya nga sinabihan kitang layuan na ang lalaking yun, tingnan mo tuloy ang nangyari. Mas lalo akong napaiyak. I'm so sorry, Eugene. Hindi ko naman alam na mangyayari ito. I'm really sorry. Ginulo niya ang kanyang buhok at napabuga ng hangin bago ako niyakap. Tahan na, huwag ka nang umiyak. Ngayon din ay magsasampa ako ng kaso sa gagawang yun. Sisiguraduhin kong mabubulok siya sa bilangguan. Mariing sabi ni Eugene bago hinalikan ako sa noo. Bukas na lang natin ituloy ang kasal. You need to rest. Alora, kahit anong mangyari ay pakakasalan pa rin kita. I still love you. Parang nakahinga ako ng maluwag sa narinig. Pagkatapos naming mag-usap ni Eugene ay sabay kaming lumabas ng kwarto niya at bumaba na. Pagkababa namin ay agad kong nakita si Daddy na nakaupo sa couch katabi si Mommy at kaharap ang parents ni Eugene. Maupo kayo, may sasabihin ako, wika ni Dad, napag-usapan na po namin na bukas na lang ipagpatuloy ang kasal, Tito. Magsasampa po ako ng kaso ngayon sa lalaking yun, ani Eugene habang hawak ang kamay ko. Umiling si Dad at tumingin sa aming dalawa ni Eugene, hindi nyo na kailangan pang ituloy ang kasal at huwag na rin magsampa ng kaso kay Steven. Nakapagpasya na ako, ipapakasal ko na lang si Alora kay Steven, buo na ang pasya ko. Gulat akong napatayo at ganoon din si Eugene, pero Tito, paano nyo po nasasabi ang bagay na yan? Hindi ako papayag na ibigay sa kanya si Alora. Bulalas ni Eugene at mahigpit na hinawakan ang isa kong kamay. Oo nga, Dad, anong pumasok sa isip nyo at nasasabi nyo yan? No way, hinding-hindi ako magpapakasal sa lalaking yun. Umuwi na tayo, galit na sagot ni Daddy at naglakad palabas ng mansyon. Marahas akong umiling at tumingin kay Mommy na tumayo na rin. Mommy, ano po bang pinagsasabi ni Daddy? Anong nangyayari sa kanya? Umuwi na raw tayo sabi ng daddy mo, halika na, inagaw ni Mom ang kamay ko mula kay Eugene. Pero, tita, apila ng boyfriend ko na parang ayaw pa akong bitawan, pero sa huli ay pinakawalan din ang kamay ko. Ang mga parents ni Eugene ay nanatiling tahimik habang nakaupo at parang wala nang pakialam. Agad akong hinila ni Mommy palabas ng mansyon at pinapasok sa loob ng kotse. Mom, ano po bang nangyayari? Bakit kayo nagkaganyan ni Daddy? What happened, Mom? Mangiyak-ngiyak kong tanong pagkaupo sa loob ng kotse. Kita ko pa ang paghabol ni Eugene sa akin palabas ng mansyon pero agad nang pinatakbo ng driver namin ang kotse paalis. Mom, sumagot po kayo, sigaw ko kay Mommy nang hindi ito kumibo. Hindi ko alam kung anong nangyari sa parents ko. Parang kanina lang ay ayos pa si Mom sa akin. Hindi ko alam kung ano ang pinag-usapan nila ng parents ni Eugene at nagkaganito sila ni Dad.